Okay mga kababayan, good morning po sa ating lahat. Ngayon nandito po tayo sa may tapat ng PNR station ng PUPN dito. PUP station ng PNR mga kababayan. Ay nandito po tayo ay upang i-update natin dito yung mga bahay na sinisira dito sa tapat. And nakikita po natin wala na. Ito. Wawasakin din to. Ito yung equipment nila mga kababayan. Ang laki, oh. Ayun, wala nang nakikita ang bahay natin dito na yung pitong palapag dito wala na. Talagang lupa na lang yung natira. Ayun, tapos yun na lang, oh. Maliit na lang na kubo ang natira dito. Ayan. Laubusin talaga. Dahil dito ay meron ditong itatayo sa may gitna isang poste din. Ayan dito sa may gitna na to. Bukod dun sa may sinira din bahay na yun. Laki na equipment to. O sa akin talaga lahat. Ay pupuntahan po natin doon mga kababayan yan, no? Para makita natin na durug-durug na siya. Ay dito po natin yung inuna natin dito, oh. Ito po yung inuna natin dito banda. Para makita natin na wala na talaga, walang natira dito. Yung mga bato nga halos wala nang binuldoser na. Bukod ito na lang yung natira, oh. Sa ngayon nandito po tayo sa harapan ng PUP. Ayan, no, kita po natin. Ano to dito? Ubusin ng mga bahay dito. Yan, nagsimula na po sila mga kababayan. Ayan, no. Kung ano na yan. Ayan, no. Hinukay na po ang mga gilid. Ang mga bahay dito sa harapan ubos na. Ang nasa likod na lang po ay susunod po yan. Kasalukuyan po ang mga bulldozer nila ay nandun at saka bako. Ayan, no. Ayan, ano na, oh. Paubos na po mga bahay dito. Diyan lahat po yan ay sisirain at wawasakin po mga kababayan.